Bandang alas 7:20 ng umaga kahapon, September 25, nadiskubre ang isang bagong panganak na sanggol sa gilid ng kalsada sa barangay Gualsik sa bayan ng Alcala, Pangasinan. Ayon sa PNP Alcala, isang residente raw na napadaan sa lugar ang nakarinig ng iyak ng sanggol. Sinundan daw nito ang pinagmumulan ng ingay at doon niya nadiskubre ang sanggol na nakabalot sa isang kumot at nakakabit pa ang umbilical cord. Wala ring kasamang anumang bagay o impormasyon na maaaring magturo kung sino ang mga magulang nito. Agad namang ipinaalam ng residente sa mga otoridad ang pangyayari kung saan agad itong dinala sa pagamutan. Nasa kustodiya na ng Municipal Social Welfare and Development Office ng bayan ang sanggol. Nagsasagawa na ang Alcala PNP ng investigasyon kung sino ang nag-iwan sa sanggol at kung sino ang mga magulang nito. Valerie Desmaya, RNG News.